DWJE88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabi ka kabusan at si kayo namin. Agonatan na Martes, Mayo 20, 2025. Welcome po sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, SUV bumangga sa isang bahay dahil sa pag-iwas sa tumawid na lolo sa National Highway. Lalaki pa tayo matapos Berlin sa Lawak, Pangasinan. Samantala sa ating balitang pambansa, President Bongbong Marcos Jr. gustong makipag-ayos sa mga Duterte. Impeachment at trial ni VP Sara nasa kamay ng Senado ayon kay PBBM. Sa ating balitang pandaigdig, Russia pumayag na makipag-ayos umano sa Ukraine ayon kay US President Trump. 4 katao patay sa landslide sa Myanmar. Sa ating balitang sports, Game plan para sa FIBA Asia Cup ikinakasana. at sa ating balitang entertainment, The Who drummer World o kaya The Who drummer na si Zach Starkey muling tinanggal sa trabaho. Radyo Pangasinan Balita. 5 minuto makalipas sa ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Dahil sa pag-iwas sa biglang pagtawid sa kalsada ng isang 68 anyos na lolo sa National Highway ng Barangay Magtaking, Bugalyon, Pangasinan, sumalpok ang isang SUV sa isang bahay. Ayon sa pulisya, mag-aalas 5 ng hapon nang maganap ang insidente. Maliban sa bahay na nasalpukan nasalpok din ang SUV sa nakaparke na isang motorsiklo at isang van. Kinilala ang driver ng SUV na si Alvin Chris de la Cruz, 42 anyos. Kasama nito si Elmer Cruz, 45 anyos, kapwa residente ng Barangay Bolo, Labrador, Pangasinan. Sa lakas ng impact, pawang sugatan ang mga ito na agad namang nadalas sa pagamutan upang malapatan ng lunas. Radyo Pangasinan Balita. Dead on arrival sa pagamutan ang isang 37 anyos na lalaki matapos Berlin sa Lawak, Pangasinan. Sa ulat ng pulisya, pasado alas 10 ng gabi nang mangyari ang krimen sa Barangay Marabok ng naturang bayan na kung saan ay riding in tandem umano ang mga salarin na mabilis na tumakas matapos ang pamaril. Agad namang naisugod sa pagamutan ang biktima, subalit iniliklarang dead on arrival. Nagsasagawa ng masusing investigasyon ang mga otoridad kung ano ang motibo ng krimen, ganun din sa pagkakakilanlan ng mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan ng isang welder matapos na saksakin ng katrabaho sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang biktima ay kinilalang si Noel Odang, 52 anyos, residente ng Antipolo, Rizal. Samantalang ang suspect ay kinilalang si Ver Viernes, 41 anyos, construction worker, residente ng Barangay Pakalat, Mga Tarem, Pangasinan. Sa panayam sa investigador na si Police Chief Master Sergeant Rodolfo Naungayen, misunderstanding o kay hindi pagkakaunawaan ang naging ugat ng insidente dahil sa nawawalang rice cooker ng suspect kung saan nagkaroon ng diskusyon ang biktima kasama ang dalawa pang katrabaho na wala namang umano silang
kinalaman sa pagkawala ng rice cooker ng suspect. Humantong sa mainitang pagtatalo ito hanggang sa kumuha ng kutsilyo ang suspect at nasaksak ang biktima sa kanyang kaliwang bahagi ng tiyan na naging dahilan ng kamatayan. Agad namang naaresto ang suspect at na-recover ang patalim na may habang 9 na pulgada. Napagalaman na ang biktima at suspect ay parehong nasa impluensya ng alak. Kasong homicide ang kakarapin ng suspect. Radyo Pangasinan Balita. Tuloy na isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Manawag upang maging pilgrimage city ang naturang bayan. Sinabi ni elected Mayor Jeremy Jerico Rosario na ito ay sa pamagitan ng Department of Tourism. Nainiwala si Rosario na marapat lamang na maging pilgrimage city ang Manawag dahil sa dami ng mga deboto na dumarayo dahil dito galing pa ang mga ito sa iba't ibang probinsya. Katunayan niya ang Manawag ay itinuturing na blessing capital of the North. Binanggit din ng alkalde ang malaking tulong sa ekonomiya ng bayan ang pagdagsa ng mga bisita na anyay nakakapagbigay ng hanap buhay o pagkakakitaan sa kanyang mga kababayan. Dahilan din anya ito na sa pagdami ng investors na nagnanais magtayo ng kanilang negosyo sa Manawag. Radyo Pangasinan Balita. 9 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Bukas si President Bongbong Marcos Jr. na makipagkasundo sa mga Duterte. Sa podcast interview ng Pangulo, sinabi nito na ayaw na niya ng gulo. Gusto na lamang niyang magkasundo ang lahat ng tao at hindi na niya kailangan ang kaaway. Hanggang maaari niya ang habol niya ay stability at peaceful para magawa ang kanilang trabaho at lagi naman siyang bukas sa ibang pamamaraan para magkatulungan. Kahit hindi niya sila nagkasundo sa pulisya ay basta magkatulungan sa programang pakikinabangan ng mga Pilipino. Sinabi pa nito na aminado ang presidente na nagsagawa na ang publiko sa ingay sa politika kaya kahit ginawa na ang lahat para sa eleksyon ay mayroon pa rin mga natalo sa halalan. Dismayado rin umano ang mga tao sa serbisyo ng gobyerno dahil hindi nila ito naramdaman dulot ng masyadong mabagal na galaw ng mga proyekto. Sinabi ng presidente na hindi nabigyan ng sapat na atensyon ang mga mas maliit na bagay upang maging maginhawa ang pang-araw-araw na buhay ng tao tulad na lamang ng pila sa tren, traffic at iba pa. Kaya't ito ang tututukan ngayon ng gobyerno pagkatapos ng eleksyon. Radyo Pangasinan Balita. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nasa kamay na ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Isang podcast, sinabi ni Pangulong Marcos na pabayaan na lamang na gumulong ang proseso sa usaping ito. Sa nasabing podcast, tinanong kasi si Pangulo ang Pangulo kung maaari niyang sabihin na kontra siya sa impeachment. Nauna rito itinanggi ng Malacanang na itinutulak ni Pangulong Marcos ang impeachment ni VP Sara matapos ang naging resulta ng midterm elections. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, sa simula pa lamang ay walang kamay ang Pangulo para isulong ang pagpapatalsik sa pwesto sa Vice Presidente. Bagamat may bagong komposisyon na anya sa Senado, hindi totoo na maulat na kumpiyansa ngayon ang administrasyon na mapapatalsik si VP Sara sa pwesto at wala rin kahit anong pag-uusap tungkol dito. Giit ni Castro, ang paunahing layunin ngayon ng Pangulong Marcos ay ang pagkakaisa ng mga bagong halal na opisyal anuman ang kanilang partido. Radyo Pangasinan Balita. Formal nang naiproklama ng Commission on Election, COMELEC, na tumatayong National Board of Canvassers, NBOC, ang nasa 52 party list winners sa katatapos na May 12 midterm polls. Nauukupa sa nasa 69 na pwesto sa Kongreso. Kabilang sa mga iproklama ang dalawa sa mga nangungunang party list groups na nakakuha ng tig-3 pwesto. Kabilang ang Akbayan na nakakuha ng botong 2,779,621 o kaya 6.63% at Tingog Party List na may botong 1,822,000
1,708 o kaya 4.34%. Bagamat nakakawa rin ng 3 pweso, hindi naman muna naiproklama ang Duterte Youth na may botong 2,338,564 o kay 5.57% matapos na suspindihin ng full body ang proklamasyon nito dahil sa nakabimbin na disqualification case. Samantala na iproklama rin ang 3 party list groups na nakakuha ng tig-2 pwesto. Ito ay ang 4-piece party list sa ACT-CIS, Ako Bicol, at nasa 47 party list naman ang nakakuha ng tig-1 pwesto. Kabilang dito ang Aswang Ilonggo, Solid North Party List, Trabaho, Sibak, Malasakit at Bayanihan, Senior Citizens, PPP, ML, FBJ Panday, Bayanihan, United Senior Citizens, 4K, LPGMA, Co-op, NATCO, Ako Bisaya, CWS Pinoy Workers, AGAP, Asenso Pinoy, Agima, TGP, Sagip, Alona, One Rider Party List, Kamanggawa, Kamanggagawa, GP, Kamalayan, Bicol Saro, Kosog, Tausug, ACT Teachers, One Co-op, KM ngayon na, Abamin, TUCP, Kabataan, EPIC, Magbubukid, Isang Tahanan, Ako Ilocano, Ako, Manila Teachers, Nanay, Kapuso PM, SSS, GIS, Pensionado, Damar PTDA, Abang Lingkod, Pusong Pinoy, Swerte at Pelreka. Bagamat nakakuha rin ng 1 pwesto ang bagong henerasyon o kay BH dahil sa nakabimbing disqualification case. Isinagawa ang proklamasyon kahapon sa The Tent Manila Hotel. Radyo Pangasinan Balita. Nagpaalala si Senator Christopher Bongo, chairperson ng Senate Committee on Health, sa publiko na maging mapagbantay ngunit kalmado kaugnay ng ulat na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Ngunit sinabi ni Go na batay sa pagsisiyasat ng Department of Health o DOH, wala namang natukoy na kaso sa loob ng bansa kaya walang dapat na ikaalarma. Patuloy na nakipag-ugnayan ng DOH sa international counterparts nito, partikular sa pamagitan ng mga mekanismo sa loob ng Association of Southeast Asian Nations ASEAN upang subaybayan ang sitwasyon. Sa isang pahayag, iniulat ng DOH ng Pilipinas ay kinakitaan ng 87% na pagbaba sa mga impeksyon at pagkamatay ng COVID-19 ngayong taon, kung saan 1,774 lamang ang naiulat na mga kaso kumpara sa 14,074 noong 2024. Ang kaso ng fatality rate ay nasa 1.13%. Bagyang bumamarin ang weekly figures sa mga nagdaang linggo. May 71 kaso ang naitala mula Marso 23 hanggang Abril 5, 2025 at 65 na kaso mula Abril 6 hanggang 19. Sa kabila ng improved outlook na nawagan si Go sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang pagsunod sa mga pangunahing protocol sa kalusugan, partikular sa public health settings. Radyo Pangasinan Balita. Ipinag-utos naman ni President Bongbong Marcos Jr. sa Department of Budget and Management ang pagbibigay ng karagdagang 1,000 pesos bilang honoraria sa mga teachers at iba pang poll workers na nagserbisyo sa 2025 midterm elections. Ang 1,000 pesos ay karagdagan sa naunang 2,000 pesos across the board increase allowance na una na ring ipinagutos ng Presidente. Dahil dito ang bagong honoraria rates para sa mga miyembro ng Electoral Board ay 13,000 pesos sa chairperson, 12,000 pesos sa poll clerk, 12,000 naman sa third member at 9,000 pesos naman sa support staff. Habang ang bagong rates para sa volunteer staff members mula sa DepEd ay supervisors 12,000, supervisors admin support staff 9,000 at supervisors tech support staff 10,000 pesos. Aabot sa 760,000 poll workers nationwide ang nagbigay ng kanilang serbisyo noong May 12 election. Pinuri naman ng Malacanang ang poll workers na nagtrabaho hanggang madaling araw matapos ang eleksyon para matiyak na maayos ang proseso ng halalan at matiyak na mabibilang na tama ang mga boto.
Radyo Pangasinan Balita. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture o DA na palawakin ang 20 pesos kada kilo ng bigas hanggang sa matapos ang kanyang termino. Ang gobyerno ay magbibigay ng subsidy sa mga local farmers nang upang sa ganoon ay maipatupad ang naturang plano. Umaasa naman anya ang administrasyon ang proyekto ay mapakikinabangan ng 15 milyong pamilya o 60 milyong katao, habang ang programa para sa indigents ay nagsimula na sa Visayas at inaasahan na ilulunsad sa ibang lugar na may mataas na poverty incidence. Inamin ni Chu Laurel na ang bigas ay hindi maaaring ibenta ng 20 pesos kada kilo para sa lahat ng mga Pilipino. Samantala, nakatakda namang makipagpulong ang DA sa mga bagong halal na local opisyal upang masecure ang kasunduan para sa shared subsidy. Ang 20 pesos kada kilo ng bigas ay kasama sa campaign promises ni Pangulong Marcos noong 2022. Radyo Pangasinan Balita. Sisimulan na sa Hulyo ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Mindanao. Ayon kay Agriculture Secretary Francis Chu Laurel, ang phase 2 ng pagbebenta ng 20 pesos kilo ng bigas ay nakabase sa poverty incidence, kaya uunahin nila ang Zamboanga del Norte na mayroong 37.7% ng poverty incident. Sinundan ito ng Basilan, Cotabato City, Tawi-Tawi, Maguindanao del Sur, Maguindanao, Davao Oriental, Sorsogon at Maguindanao del Norte. Habang ang phase 3 naman ng proyekto ay sisimulan sa Setyembre sa Sultan Kudarat, Lanao del Norte, Catanduanes, Agusan del Sur, Sarangani at Dinagat Island. Ipatutupad ang tatlong phase sa pamamagitan ng shared subsidy. Inaasahan naman na mula sa 34 na kadiwa outlets para sa vulnerable sector ay gagawin na itong 55 sa susunod na buwan. Inaasahan naman na mula sa 34 na kadiwa centers o kaya outlets para sa vulnerable sector ay magiging matagumpay. Radyo Pangasinan Balita. Umabot sa 33 million pesos ang halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa tatlong nadakip na suspect sa magkahiwalay na lugar noong linggo sa lungsod ng Bacolod. Sa report ng Drug Enforcement Unit ng Bacolod City Police, sa dakong alas 2:15 ng madaling araw noong linggo sa Barangay Estefania, nahuli ang suspect na si Juma, 37 anyos, isang budigero. Ayon kay Police Colonel Jersey Coroneca, hepe ng Bacolod Police, nakuha kay Juma ang 2.5 kilo ng shabu na nakabalot sa tea o fruta packaging at pinaniniwalang mula pa sa Luzon. Makaraan ang halos isang oras na aresto rin si Robert, 41 anyos, sa Barangay 2 sa operasyon ng Police Station 2. Nakuha mula sa kanya ang 1 kilo ng shabu na nagkakalaga ng 6.8 million pesos. Si Robert ay kilala umanong big-time drug pusher na may dating kaso kaugnay sa droga ayon kay Police Major Eugene Tolentino. Samantala, isang babae na kilalang si Cherry, 41 anyos, mula sa Haro, Iloilo City, ang naaresto sa isang lodging house sa Barangay Singkang Airport ng Police Station 8. Nakumpiska sa kanya ang 1.1 kilo ng shabu na nagkakalaga ng 9.13 million pesos sa digital weighing scale at isang bag na may Chinese label. Ayon kay Police Captain Gricky Kayaw, si Cherry ay kagagaling lang sa Iloilo gamit ang roll-on-roll-off vessel bago maaresto. Pinaniniwala ang may operasyon din ito sa Iloilo at Negros Occidental. Lumalabas sa paunang investigasyon na ang shabu na nakuha mula kay Cherry ay posibleng galing sa Mindoro. Inaalam din ng mga otoridad kung may koneksyon ang tatlong suspect at kung isa ang kanilang supplier. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, wala pang napili si President Bongbong Marcos Jr. na bagong pinuno ng pambansang pulisiya.
pulisya kapalit ni PNP Chief Romel Francisco Marbil na pinalawig lamang ang termino dahil sa halalan. Sinabi ng Malacanang sa mga susunod na araw kanilang i-aanunsyo kung may napili na si President Marcos. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na sa ngayon ay wala pang impormasyon hinggil sa kung sino ang posibleng itatalaga ni Pangulong Marcos bilang successor ni Marbil. Kabilang sa mga matutunog na pangalan bilang mga strong contenders ay mga 3 star generals kabilang sina Lieutenant General Jose Melancio Nartates na umano'y malapit kay Senator Amy Marcos at CIDG Chief Major General Nicolas Torre III. Matunog ang pangalan ni Torre kasunod na mga pinaunahan nitong sensitibong operasyon gaya ng pag-aresto kay Pastor Apollo Kibuloy at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inihayag ni Castro na magagaling at may integridad ang mga nabanggit na pangalan, subalit mas maiging hintayin na lang anya ang anunsyo ukol dito ni President Marcos. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7. Sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat, patay ang 4 na katao kasunod ng flash flood sa bulunduking lugar sa northern Vietnam dulot ng tuloy-tuloy na malalakas na pagulan. Ang landslide ay nangyari noong linggo ng umaga sa Babi District sa Bacan Province kasunod ng tuloy-tuloy na pagulan noong Sabado. Tila isang malakas na pagsabog umano ang narinig mula sa bundok at matapos ang lupa, malalaking bato at tubig ang bumagsak o dumasdo sa ibaba mula sa bundok ayon sa nakasaad sa website ng gobyerno. Ayon sa isang opisyal, alam na umano ng mga residente ang 2 metrong luwang ng bitaka sa ibabaw ng bundok na lumitaw maraming taon na ang nakalipas. Ang provincial authorities ay nagbigay ng babala sa publiko at nanawagan ng agarang safety checks sa mga komunidad malapit sa mga sapa, ilog at iba pang lugar na mapanganib sa landslide. Ang mga residente ay dapat na agarang ilikas kung sila ay nasa peligro ayon sa otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inanunsyo ni US President Donald Trump ang agarang pag-aayos ng Russia at Ukraine. Ang anunsyo ay matapos ang 2 oras na pag-uusap ni Trump at Russian President Vladimir Putin sa telepono. Ayon kay Trump na pumayag na si Putin at ipapaubayan na nito ang anumang kondisyon na ilalatag para tuluyang maisulong ang peace deal. Nais kasi ng Russia na magkaroon ng pangmalakiang investment sa US kapag natapos na ang gulo nila ng Ukraine. Matapos ang tawag ay pinagpaalam ni Trump ang kanilang usapan sa ilang leader ng bansa gaya ni na Ukrainian President Volodymyr Zelensky, European Commission President Ursula at ng iba pa. Sang-ayon din si Trump na dapat mamagitan sa peace deal si Pope Leo XIV. Magugunitang makailang beses na nagkaroon ng pag-uusap ang mga kinatawan ng US, Russia at Ukraine. Subalit walang anumang kasunduan ang natatapos para tuluyan ng mahinto ang mahigit ng 3 taon na kaguluhan. Radyo Pangasinan Balita. Sa detalye pa rin ng ating balita mula sa ibayong dagat, ikinalungkot ni US President Donald Trump ang balita patungkol sa pagkakaroon ng malalang prostate cancer ng kanyang political rival na si dating Presidente Joe Biden. Sinabi ni Trump na maging ang kanyang asawa na si Melinda ay nalungkot patungkol sa medical diagnosis ng dating US President. Kaugnay nito ay ipinaabot nilang mag-asawa sa pamilya ni Biden ang mabilis at matagumpay na recovery. Si Biden ay na-diagnose noong Biyernes na may malang prostate cancer matapos magkaroon ng urinary symptoms at pagkakaroon ng prostate nodule na saan ang prostate cancer ay kumalat naman sa kanyang buto at pinag-aaralan naman ang treatment option ayon sa payag ng kanyang tanggapan noong linggo. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, ikinasana ng Samang Basketball ng Pilipinas ang magiging preparasyon ng Gilas Pilipinas para sa 2025 FIBA Asia Cup na idaraw sa Agosto sa Jeddah, Saudi Arabia. Magiging gipit sa oras ang Gilas Pilipinas
dahil halos dikit ang pagtatapos ng FIBA Philippine Cup at pagsisimula ng FIBA Asia Cup pa. Matatapos sa Hulyo 27 ang Philippine Cup habang aarangkada naman ang FIBA Asia Cup sa Agosto 5. Karamihan sa mga miyembro ng Gilas Pilipinas ay nasa PBA ranks at upang masigurong handang-handa ito bago sumabak sa matinding laban ay dapat nga na makapag-ensayo. O narito ang training camp sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna na kadalasan ng ginagawa ng Gilas sa ting sasabak ito sa anumang international tournaments. Dahil sa maiksing panahon, nais na lamang ni Gilas sa head coach sa Teamcon nagugulin sa Maynila ang training camp nito. Inihanda rin ang Tune-Out Games isa sa Maynila at isa sa Jeddah na makatutulong naman para sa chemistry ng Gilas sa loob ng court. Plano rin ng Samahan Basketball ng Pilipinas ang buong delegasyon sa Agosto 1 o 2 para makagapay sa weather sa Jeddah na inaasang magiging mainit sa mga panahon ng Agosto. Pumapalo sa 39 degrees ang init tuwing Agosto sa Jeddah. Optimistiko ang SBP na hindi magiging problema ang chemistry dahil ito ay parehong Gilas pool na sumasabak sa mga international tournament. Hindi tulad ng mga nakalipas na lineup na pabago-bago ang mga players. Radyo Pangasinan Balita. Sa detalye pa rin ng ating balitang sports, nilasing ng San Miguel ang Terra Firma 128-89 para sa kanilang ikalawang sunod na panalo sa Season 49 PBA Philippine Cup kahapon sa Inaris Center sa Montalban na Rizal. Umiskorse na Sigi Perez at Muala Tautua ng tiga 17 points habang humako si forward Rodney Brondian ng 16 points at career high 22 rebounds para sa SMC franchise. Pinaganda ng BUMN ang kanilang record sa 5-2 para dumikit sa isa sa walong quarterfinal berth kung saan ang top 4 teams ay bibigyan ng twice to beat incentive. Tumapos sa 8-time PBA MVP Junmar Pajardo na may 12 points para sa tropa ni Austria na nakahugot din ng 12 markers kay Don Troliano. Lagapak ang jeep sa kanilang pangpitong sunod na kamalasan para sa 1-7 baraha at opisyal nang namaalam sa kanilang chance sa quarterfinals. Kaagad nagpakita ng puwersa ang San Miguel sa pagtatala ng 24-9 abante sa first quarter patungo sa 53-37 halftime lead sa Terra Firma. Lalo pang lumobo ang kalamangan ng Women sa 79-50, 4 na minuto 59 na segundo sa third period mula sa salaksak ni Perez. Tuluyan ng nabaw ng jeep sa 32-point deficit, 61-93, sa uling isang minuto at isang segundo ang nang nasabing yugto matapos ang drive ni Troliano at hindi na nakabangon sa fourth quarter. Pinangunahan ni guard Mark Nonoy ang Terra sa kanyang game high na 24 points habang may 17 at 10 markers sa sina Stanley Pringle at Louis Sangalang ayon sa pagkakasunod. Radyo Pangasinan Isang minuto Balita. magalipas ang alas 7. At ngayon sa ating balitang entertainment, sinibak ng legendary band ng The Who ang kanilang drummer na si Zak Starkey. Ito na ang pangalawang pagkakataon sa loob ng isang buwan nang tanggalin nila si Starkey ayon sa kanilang gitarista at pangunahing songwriter na si Phil Townshend na naging mutual ang pagkakasibak kay Starkey. Hiniling nila kay Starkey na maglabas ng pahayag na kusa itong umalis para ipursigi ang ilang musical job niya. Si Starkey, anak ni The Beatles drummer na si Ringo Starr, ay naging bahagi na ng The Who mula pa noong 1999. Una siyang tinanggal noong nakaraang buwan dahil sa hindi na sila masaya sa kanyang pagtugtog sa konsyerto nila sa Royal Albert Hall sa London. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating pong alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Martes sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning! Yes, good morning. Para naman sa lagay ng ating panahon, tawag po ngayon ng mga Martes. Meron tayong ginapantay, pressure area at mga stress ng madaling araw. Ito ay nasa layong 375 kilometers hanggang Timog Kanluran ng Aburian, Palawan. O di naman kaya ay 290 kilometers Timog Silangan ng Kalayaan, Palawan. Pag-asa Island.
Sa ngayon, nakapalo pa rin ang intertropical convergence zone or ITCC na nakaka-apekto naman sa bahagi ng Mindanao at ng Palawan. Dito sa ating aliligang Pangasinan, kasama na dyan ang nalalabing bahagi ng ating masa. So dahil pa rin sa easterlies ay patuloy pa rin po tayong makakaranas ng bagay maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may inaasahan na pulong pag-ulan o di naman kaya pagpulong sanhi ng easterlies. Tamang hangin naman nagmumula sa may silangan hanggang timog silangan ang siya namang iiral. At ang ating may bayan dagat naman ay katamtaman ang pag-alon ng ating karagatan. Sa ngayon, ang buong bansa ay wala tayong gale warning na nakataas sa anumang panig ng ating bansa. Ang ating agwat ng temperatura ay nagparo sa 25 hanggang 34 degrees Celsius. At ang ating init o heat index na inaasahan sa araw nito ay nasa pagitan ng 44 degrees Celsius. So, yan muna ang lagay ng ating panahon sa araw nito ang Kapag-ulat. Yung Soriano ang Kapag-ulat. Magandang umaga po. Maraming salamat, Sir June Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. May binabantay ang LPA, kapaborito ding. Yan sa may part ng Palawan. Malamang namang magkakaroon din ng mga pag-ulan dito sa atin. Sa bagay, kahit wala yung LPA, nandyan yung thunderstorm pagkalisan. Oo, at gusto nga sana umulan. Yun ang hiling ng marami ngayon. Bakit kamo? Sobrang init. Oo, kahit Grabe. gabi nga, di ba? Oo, maalinsangan Kahit masyado. gabi, maalinsangan pa rin. Oo, kaya inaasam-asam ng marami sa atin na sana umulan. Tapya na masamit mo kumoy unugit. Correct. Di ba? Ay nako mga kapaborito, agaw natin na Martes, Mayo 20. 10 days or 11 days. 11 days na lang. Papasok na ho tayo sa buwan ng Hunyo. Panaggagastos, lalamat. Start na school year 2025-2026. Malapit na naman ang pasukan. Diyan sa mga palengke, sa mga mall, ay nagkalat na yung mga bilihin na mga notebooks, mga school supplies. Oo, kaya nako, mangkukwenta ang laray totoo, tapian, anta, nupigarin na gastos, sayay, sa nalalapit po na pagbubukas ng klase. Pero bago yan, yung ibang estudyante naman, ang iniisip nila sa pagpasok pa lang, kung paano sila maging aesthetic. Estetika. Oo. Yung iba, agi, asing girlay, urong kwanda. Bitin sa bakasyon, bitin pa raw. Oo. Samantalang, yung iba naman, gabay-gabay dala unurong. Aking kamo, Kuya Ding. Tapian walay balon. Walay balon. Tan wala kang kunod abong. Ang apoy kwarta. Ng nanay, ng tatay. Amis dara may katro para diskwilaan. And word for today, for the day, Kuya Ding, peace tayo, peace. Ay, tama. Oo. Kasi mismo si President Bongbong Marcos Jr. ay nagpahayag na handa raw siyang makipag-ayos. Gusto pala niya, hindi handa. Makipag-ayos. Gusto niyang makipag-ayos sa mga Duterte. Oo. And alam mo, Kuya Ding, alam mo yan yung mga magagandang gusto nating marinig. Hindi dapat yung puro bangayan na lang. Oo, kasi bilang mga leader hindi dapat nag-aaway, dapat magkaisa. Oo. Sa buhay na ito kasi, nakakadagdag stress pag meron kang mga naririnig na nag-aaway-away. Alam mo ba na kahit ikaw ay payapa sa iyong bahay, tapos may maririnig ka nag-aaway sa kapitbahay, may manapapanood ka nag-aaway mga namumuno sa barangay o munisipyo o probinsya o kaya sa national level, alam mo, apektado ka sa awayan na yan. It's disturbing sa paling nating mga mamamayan. And kaya nga, doon sa mga magkakaaway, sana magkasundo na. Lalo na ang mga namumuno, Kuya Ding, kailangan
ay nagkakaunawaan at magkasundo sa tama pero. O baka magkasundo dahil sa kung ano pa man, hindi rin ikabubuti Common ang may doon sa statement, hindi ikabubuti, di ba? Common ang may statement ng Presidente Bongbong Marcos na nais na niyang gusto niyang makipagkasundo, makipag-ayos sa mga Duterte ay galing sa kanyang puso, nanlapod puso to, tan aliwan ng lapod dapan. Agay mo latan, uy, kuya din mo. Tagay mo latan dapan, uy. Oo. Hindi, siguro naman, totoo naman yun. Kasi mula pa noon naman, gusto na niya na magkasundo sila. Kasi nung At una... aminado ang Pangulo na ginawa na raw lahat pero meron pa ring natalo. Alam mo, sa eleksyon, ay merong natatalo, merong nanalo. Ang naintindahan natin dyan, ginawa lahat ng administrasyon pero marami pa rin sa mga oposisyon, sabihin natin, marami pa rin sa mga pro-Duterte ang nanalo. Sa Senado nga lang, 50-50 sila eh. Ganon. 5 sa kabila, 5 rin sa kabila. Kasi hindi naman kabilang sa, hindi naman identified both sides yung dalawang nanalong kandidato, si Bam Aquino sa si Kiko Pangilinan. So, eto nga, pag nagkasundo, para sa ikabubuti ng lahat. Huwag naman sanang magkasundo na dahil sa ikasasama, di ba? Oo, kasi tayo naman lahat gusto natin, nakikita natin maayos, mapayapa, at hindi sa kabila na merong kapayapaan, meron at merong lulutang na problema. Yung problema, magkakaiba tayo ng paninindigan diyan. Okay, idea kung paano masusolusyonan. Pero dapat magkasundo para sa ikabubuti ng lahat. Hindi lang yung para sa sarili. Dahil ito. Okay, dahil oposisyon ka. Eto. Hindi. Dapat kung alam mo naman ikabubuti, kahit nasa oposisyon ka, di makipagkasundo. Yung bang pride, medyo ibaba natin ng konti. Di ba, Kuya Ding? Kasi, hindi naman maganda na naninindigan ka bilang opposition dahil sa nasa kabila ka. Oo, dahil nasa kabila pinaninindiganan mo talaga na opposition ka. Kung ano yung ginagawa ng administrasyon na maganda naman para sa pangkalahatan, ay dapat suportahan. Correct. Pero on the part of the administration, kung ano yung mga panukala rin ng nasa kabilang kampo ay dapat ding pakinggan. Diba? Hindi dapat na maging sarado yung isipan na ang dahilan ay yung political affiliation. Huwag tayo maging one-sided. And heto rin, dahil sa mga ganyan, tignan mo rin ang Russia at saka Ukraine. Sabi ni President Donald Trump, handa na raw ang Russia na makipagkasundo sa Ukraine. Sana matuloy na nga ng upang sa ganoon ay yung mahinto na ang naturang kaguluhan dahil marami ng mga tao sa Ukraine ang dumaranas ng taggutom. Alam mo kasi magkaiba lang tayo ng gulo eh. Di ba, Kuya Ding? Dito sa Pilipinas, awayan ng mga politiko. Sa politika. Doon sa Russia at Ukraine, ang awayan nila idinadaan sa mga bala. Patayan talaga. Bala. Eto naman, dito sa ating Pilipinas, bangayan. Sa Russia at Ukraine, ang bangayan nila, ang pinatatapat yung teritoryo kasi, agawan ng teritoryo. Yung kasi bala. Yun yung naunang October 7 of 2022 pa yata, di ba? 3 years na. 3 years na, nakakalungkot, marami na ang nadamay, mga inosenteng tao. Di ba? Kaya sana nga magkasundo na. And sa isang banda naman, tama naman yung ginagawa ni US President Trump. Na namamagitan siya. Di ba? At ganoon din dito sa ating bansa, meron din mga namamagitan. And sana magkasundo na nga. Pero base eto lang, isi-share ko lang. Base sa Biblia. Sa Biblia, sabi nga nila, eto ay para sa lahat. Hindi lang sa mga politiko. Kundi sa ating lahat. And alam ko naman na alam nilang lahat yan. Nasabi nga sa Bible na kung sino ang walang kasalanan ay siya ang lumapit. Doon sa parang kaaway, gano'n. Diba? At mag-usap na mabuti. And sana yun nga ang maghari. Para sa gano'n, lahat tayo ay masaya.
Diba? Dahil pagka naman nananatili yung matinding pagkawatak-watak ng mga leader po natin, ay hindi po maganda yan. Oo, Ang parang- kahihinatnan sa ating bansa. Oo, parang sa isang sambahayan yan, pwede. Sa isang pamilya, kapag nagkabahabahagi, Oo. hindi magkasundo ang mga magulang, sino ang kawawa? Mga anak. Mga anak. oo. Siyempre, babagsak. Nasa Bible din yan, na kapag hindi nagkaisa, madaling bumagsak. Oo. Di ba? Pero pag nagkaisa, siyempre, matatag. Ano man yung problema, mapag-uusapan at mapagkakasunduan. Alas 7:47 na po ang ating oras. Yan po ang ating word for the day. Peace tayo. Peace tayo. Kaya, perdona yung larararamay. Ang upit, napakurungad si kayo. Move on na lang. Move on na lang. Move on na lang. Oo. Wala may Tapos post. na yan. Wala may nan-postita na barkada tayo mapandan sa ikwanto. Shout out ud sara may agdaak in lista ud sa may street. Pipirdon. May street voting ud sa may sakyatin. Pipirdon ang tequila kanto. Shout out. At least nagpapatawan na. Ay nako, eto naman. Pwedeng isang sa mga inaabangan ngayon dito sa ating bansa. Sino kaya ang susunod na PNP chief? Ayo. Sino kaya ang successor ni Brigadier Marbil. General Marbil? At matunog ang pangalan ni General Torre III. Yung CID chief. And abangan ho natin mga kapaborito dahil may basihan naman dyan. May ang ating presidente sigurado pipili naman yan na alam niyang lilingkod siya ng tama sa ating bansa. Di ba? At yan ay para sa kapayapaan at kaayusan din po. Sigurado may mga ano naman dyan may mga nagre-request, may mga kaya nga may mga candidates, di ba? May mga pagpipilian. Sigurado may mga inaalam din siguro doon ng presidente yung idea ng iba. Kaya lang mostly ang nangyayari diyan sa ibabagarlante no siya pa may asinggerad patugan. Di ba? Alam mo Kuya Ding, okay lang naman yun no asinggar kad patugan. Kasi kapag malapit ka talaga, syempre ibig sabihin kilala ka. Yung mapagkakatiwalaan mo talaga. Yung makakasama mo siya sa trabaho na alam mo na hindi magtataksil. At parang sa punsya matan, Kuya Ding. Sige, dyan punsya. Nasingger kad kaldiro? Nasinggal kaldiro, di naksel ka. Pero naatrasado ka. Grabe ang sigwain nito. Si Kalayman Sinop. Si Kalayman Sinop. Parang ikaw, Kuya Ding. Sa mga sa mga negosyante. Sa mga negosyante, Kuya Ding. Kapag alam mo yung mapagkakatiwalaan mo ito, mas marami kang makukung idea dito. At maaasahan mo siya sa mga ganitong trabaho. Kapartner mo siya sa negosyo. Halimbawa, 5 kayo. 5. Alam mo doon sa ikaw yung pang-5, doon sa 4, alam mo yan, iba-iba yung qualification nila. Pero alam mo sa kanila yung maging yung kanilang karakter. yung ahead sa kanila. Halimbawa sa 4 na kandidato or 3, ang alam ko diyan 3 ba yung pinagpipilian? Maging di ba sa mga LGU sa provincial level, ganun din, may 3 recommendation na pangalan. Parang ganun siguro. Ngayon, pagpipilian yan. Kung sino yung mas angat, di yun. At saka yung alam mong magiging kapartner mo sa trabaho. Like ang dating presidente Rodrigo Duterte. Di ba? Sabi nga noon nung inilagay si Senator Bato noon, di ba? Ngayon Senator Bato na. Di ba? Meron tayong mga narinig na pulis probinsya ang magiging PNP chief? Kasi diba? galing Davao City. Pero kasi parang police chief. parang may konting pagmamaliit sa kakayanan ba, 'di ba? Pero bakit 'yun ang pinili ni President Duterte noon? Kasi nakasama na niya sa trabaho, Yung kanyang tiwala kumbaga. Nakuha na niya yung tiwala at nakita niya kung gaano magtrabaho, kung paano siya magtrabaho. At sigurado, ganyan din ang gagawin ni President Marcos. Yung alam niya na mas nakalalamang doon sa mga kandidato. Pero alam mo, yung makasama ka doon sa pagpipilian, malaking bentahan na yan. Pwede, di ba? Ibig sabihin na isa ka sa mga quality
di ba, na pwedeng maging PNP chief. Yung ganun. siyempre yung kanilang qualification. Qualification, yung kanilang experience. Ganon. Nako, 8 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. Agaylay pulis na oras. At ngayon naman, mga kapaborito, ating alamin na isi-share ho natin yung ating foreign exchange rate. Baka may mga nagtatanong, magkano ba ang palitan ngayon ng dolyares? Eto po, mga kapaborito, sa ating foreign exchange, base po sa pinakahuling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang palitan po ng US dollar sa peso po ay 55.58 pesos. Yan, ang Japan yen ay 0.38. Ang United Kingdom pound ay 73 pesos 0.83 centavos. Ang Hong Kong dollar po, mga kapaborito, ay 7 pesos and 11 centavos. Ang Switzerland franc ay 66 pesos 0.51. Ang Canada dollar ay 39.79. Ang Singapore dollar naman ay 42.77. Ang Australia dollar, mga kapaborito, ay 35.59. Bahrain dinar ay 147.50. At ang Saudi Riyal naman ay 14.82. Ang Brunei dollar ay 42.61. Ang Indonesia Rupiah ay 0.0034. Ang Indonesia ay tapos na yan. Ang Thailand ba ay 1.66. Ang ang dirham naman po, ang palitan ay 15.13. And ang euro, ang palitan po ay 62 pesos 0.15. Ang Korea won ay 0.039. Ang China yuan ay 7 pesos 0.70. Yan po yung ating foreign exchange rate. Well, sa katatapos na eleksyon ay syempre may mga bagong sabihin natin, may mga bagong mukha. Yung mga incumbent, may mga natalo. Meron namang mga new fight na bagong mukha sa mga konseho. Kaya't siyempre ang pag-uusapan ng mga yan sa ngayon ay yung patungkol po naman sa committee chairmanship. Yung iba't ibang committee sa konseho. Pero meron yung bayan na kung saan ay after the election ay nag-meeting na umano. Tumawag na ng meeting yung isang mayor. Tinawag niya yung 7 nanalo except 1. Tapos itinawag na lang sa kanya na ito yung committee chairmanship na para sa'yo. Which is, ang balita po natin, although it's second-hand information, na nakakausap nila yung bagong halal na konsehal na iproprotesta daw niya bakit nung nag-meeting si Mayor kasama ang 7 mga konsehal na mga nanalo, yung mga re-elected at yung mga bago, maliban nga doon sa isa na bago, ay hindi siya tinawag doon sa meeting. Ano po ang dahilan? Hindi ba niya ka-line up? Hindi ba niya ka-line up? Hindi. Yung meron siyang hindi ring ka-line up na pumasok pero tinawag niya. Pero yung isa tila init sa puwera. Kaya sabi nung nanalo na bago, iproprotesta daw niya. Why? Akin at umanso agawa. Oo. Para alingwanan damot. Alingwanan o nilingwanan niya talaga? That is, para sa akin, that is intentional. Napag-uusapan yan. O di magtanong siya. Diba? Kasi, parang it's something negative naman. Kasi, oo naman. Kung si Pangulong Bongbong sabi niya, ay gusto niyang makipag-ayos sa mga Duterte, bakit may mayor na may bago na sanay kasama niya sa magiging kasama niya dyan sa munisipyo as member of the Sangguniang Bayan, ay hindi niya inimbita doon sa meeting. Diba? Hindi naman siguro threat sa kanyang administrasyon, yung kabago-bago lang na konsyal. Pero kung halimbawa lang, magkakaroon din siya ng committee na hahawakan. Kasi meron naman siyang meron siyang nais na committee na sana ay hawakan. O di suggest na lang niya. Na alam niya na siya ay talagang makakatulong. Yun nga,
binuo nila yung committee chairmanship, pero Nawala siya, tinawagan na lang siya na ito yung committee, Na para sa ito kanya. yung committee na ikaw ang magiging chairman. At Which yung- is, sa pakiramdam niya, it is unfair Singa. para sa kanya. Singa may kera-kera sa internet kera-kera. si Kato. Mm. Ay, ganun ba? Mm. Okay. Naku, po usaping Politika na naman. politika na. Oo. Pero alam mo, hindi natin talaga maiwasan yan, Kuya Mm. Ling. Kasi mga politiko sila. Oo. At nandyan sila, pero sana, maging maayos yan. Ngayon, kung saan man na bayan yan, sana, siguro kung ako rin, yung ganun parang initsapwera at, so committee, di magtanong ka ng maayos, bakit po ito sa akin? Baka yun naman ang nababagay sa'yo. Akit-akyok yung pilad meeting. Ah. Kamuta, di ba? Ah. Na meeting kila manaya, binuyulay ko committee chairmanship, nakada sa kaya konsyal. Sige na dyan sa kaya opisina bilbilang. No, mantutungtong lang. At si Kabalan ati lang, syempre, man-isip kan talaga. Di ba? Mangkulaw ka akinoy, agda kinoy, tapos ibaga daw niya laba-laay. Di ba? Hindi na, may katwiran, yung iniwan. Di ba? Correct. Yung initsapwera. Tama. And Oo. wala namang masama kung magtanong siya. Why, Mayor? Mhm. Di ba? Bakit nyo naman ako ginanon? Mag-usap na lang ng maayos. And dapat, si Mayor, sabihin din niya yung katwiran. At pwede siguro ipatawag ulit yung lahat at pag-usapan kung ano yung mga gusto nila. Oo. Alam mo kasi kung minsan maganda yung ikaw mismo ang pumipili ng committee. Kasi kung yun ang gamay mo, halimbawa, doktor Pero ka. kung din yan nagkakaroon din yan, nagkakaroon ng butuhan. Oo, butuhan din yan. Oo. Sa mga miyembro. Pero wala naman siguro masama kung mag-suggest ka. Mm. Halimbawa, ikaw doktor nga. Mm. Doktor sa pangkalusugan ha. Mm. Oo. Di pwede mo siyang i-suggest. Kasi ang pangit naman, kung halimbawa doktor ka, inilagay ka doon sa Isang committee na hindi angkop sa iyong profesyon. Oo, kumbaga. yung bang magiging gamay mo siya. Mm. Yung bang magiging gamay mo. Para sa ganon, wala namang masama kung mag-suggest siguro ng ganon. Pero depende naman sa butuhan. Kung minsan, Correct. di ba? Nako, 1 minuto na lamang po bago alas 7 na umaga. Pero Eto pahabol yung presyo, Martes ngayon, yung presyo po ng produktong petrolyo ay meron pong pagtaas sa 1.20 sa gasolina, 1.70 sa diesel, at 1.20 sa kerosene. 1 peso and 20 centavos? Yep. Grabe naman. 1 peso kapag per liter yon. Per liter. Sakit per liter. din. Mataas, di ba? Pwedeng Oo. mataas. Medyo 1 peso. Pag mataas. inipon mo kasi yung piso-piso na yan, marami. Kahit na centavos lang. Saka yung 1.70 sa diesel, yung mga public utility vehicles ay medyo kawalan na rin yun sa mga drivers, mga conductors po natin. Nako, eksakto alas 8 na po ang ating oras. No choice na ho tayo. Pansamantala po, magpapaalam ang Radyo Pangasinan Balita. Kami po ang inyong mga nakasama sa loob ng 1 oras. Ako po, si Amor de Gaspidiga. Tana Shakmat, Siring Aquino, dyan technical side. Si Engineer Richard Olanday. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita.